huyog man eh. Mm. Mo man mo sarado sa imong bangag. Mao lagi. Delikado So gyapon. mo na karon halimbawa nanay tao, timber ni priority gid ni siya timber. Buta nag-timber babag-babag ka kahoy para dili ni muslok. Oo. Oh, nga na. Di masarado ang entrance. Hindi masarado yung entrance. Sanan naman sa kamo ng timber, ha? Ano, timber, Ha? timber. Kaya may problema kay magkuha na magkaglubi ka ng mga islab. Mm. Magkaginawa pa dito, may oxygen pa. Oo, pwede man dito kay Di pa karadaw kanto layom kay may oxygen pa man. Mm. Pero Buhay sa magtatanil. Guys. Hindi madali. dari sa bili ano mo dito. Kuan Kani- dito, kamo. amo ni ang tanin atong tagakabadbaran nga pag gibadlong ng nimer na paundang nimer na mo ni bibiyaan nila. May laman. Kaya pa. Kaya kay mabaw pa man eh.